Ryan! Currently, ang pinakamainit na EV brand dito sa Pilipinas itong 2024, BYD. Sunod-sunod ang launch ng new models nila dito sa atin. Initially, yung lineup ng kotse nila medyo nasa upper end ng price range. Habang ginagawa ko tong script ng video na to, itong BYD Seagull ang pinaka-affordable BYD model dito sa Pilipinas. Actually, natatawa ako dito sa model na to. Kasi gumawa ako ng video ng cutest cars na pwede mong mabili dito sa Pilipinas. Tapos, andito sa list ang BYD Seagull. Ang nasabi ko pa dun, kung ang dream car mo ay Lamborghini, tapos kulang ka pa sa budget, dito ka na muna. Baby Lambo. Kaya build your dream. Kasi kung pinikit mo ng konti ang mata mo, meron ng resemblance. Tapos, ang bright pa ng color tulad ng supercars. By the way, kung nagtataka ka bakit medyo natagalan tayo gumawa ng video para dito, sorry, medyo na busy lang. Kung napansin mo, meron na tayong channel membership dito sa YouTube. Sana support mo ako dito para tuloy-tuloy ang mga interesting facts, what to do para sa mga new car owners, pagtatama ng mga maling tinuturo online, at mga informative contents natin. Tapos, ang mga live stream natin ngayon will be for members only. Kaya please, show support and join our little community. At ito ang 10 things na malamang hindi mo alam tungkol sa BYD Seagull dito sa Pilipinas. Number 1, ang ginagamit na platform ng BYD Seagull ay BYD e-Platform 3.0. Dedicated to na NEV platform. NEV means New Energy Vehicle. Tapos kung curious ka ano yung mga NEV, ito yung mga PHEV o plug-in hybrid. BEV, mga full electric vehicle at fuel cell. Ang special dito sa platform na to, pinaprioritize daw nila dito ang cabin area. Mas maximized ang wheelbase versus sa total length ratio ng kotse with around 66% para dito sa Seagull. Mataas yan. Yung previous model nila na BYD Dolphin na kung saan nauna yung ganitong purpose ng design, nasa 64% lang. Hashtag, alam mo ba na may battery palang Hitachi na ang pangalan na ngayon ay Toflong Battery? Tapos, ang slogan ng Toflong ay the heart of the vehicle. Kaya dapat, literal na tough na at long-lasting ang battery nila. Mga Japanese talaga, masyadong literal. At ito rin ay ginagamit na OEM battery ng mga Japanese car brands. JDM, number 1. Number 2, syempre kapag EV ang usapan, battery range. 300 kilometers ang battery range ng BYD Seagull using 30 kWh blade battery. At kapag sinabi mong blade battery, ito yung technology na kung saan pioneer ang BYD. Currently, ito daw ang safest battery sa mga EVs. At speaking of safety, number 3, safe ka sa BYD Seagull. Ang body ng BYD Seagull ay 61% high-strength steel with 4 airbags, EBD, at puno ng mga ADAS or Advanced Driver Assistance System features. Ganito karami ang nakasulat sa brochure na related sa safety. Ang dami, di ba? Hindi ko naiisa-isahin yan. Nasa brochure na nga kasi, di ba? Normally, ang kasama sunod sa safety ay tech. Kaya dito naman tayo sa tech side ng kotse na to. Number 4, fast charging capability. According to BYD, pwede ka mag-charge ng 30 to 80% ng battery in just 30 minutes. 5 hours naman with DC chargers. Yung ganitong tech is due to the type of battery. Ang gamit nga pala nila is lithium iron phosphate. Speaking of charging, number 5. The BYD Seagull comes with a portable charger and a 7 kilowatt wall box. Yung portable charger, ito yung pwedeng isaksak sa regular wall outlet natin. At yung 7 kilowatt wall box charger naman, kailangan ipa-install sa affiliated third-party installer ng BYD. Number 6, hindi swapang ang BYD Seagull. Meron siyang vehicle to load o V2L. Pwede kang mag-charge ng iba or mag-share ng electricity sa iba. Kagulong mo, men! Speaking of gulong, eto, fun fact. Hashtag, alam mo ba na isa sa comfort factor ng sasakyan mo ay ang gulong? Ito ang Kinto Tires, Japanese technology, made in Thailand. Ito ang tires for driving comfort. Maporma pa. Number 7, connectivity tech.
may eSIM installed ang BYD Seagull na para parati siyang connected sa'yo via BYD app sa phone. Pwede mong makita yung info and status ng sasakyan. Pwede mo na rin ito gamitin pang lock and unlock and pang start ng sasakyan kahit wala yung physical key fob. Galing, di ba? Number 8, ito naman yung pang but wait, there's more. Meron rin siyang kasama na NFC card na pwedeng mag-act as key. May NFC sign sa may side mirror. Kaya tap lang sa may side mirror to unlock the car. Tapos, lagay naman sa NFC spot para pwedeng ma-start rin ang sasakyan sa loob. Nadagdagan ng convenience features para sa mga makakalimutin kung saan na ilalagay ang susi. Mga tulad ko. Number 9. Powered by permanent magnet synchronous motor. Single motor, front-wheel drive with 75 horsepower and 135 Nm of torque. Tapos, kung curious kayo kung ano top speed nito, 130 km/h. Number 10. Warranty. As for warranty, the BYD Seagull comes with a 6-year or 150,000 km bumper-to-bumper warranty, an 8-year or 150 km electric motor warranty, and 8-year or 160,000 km battery warranty. Iba-iba ang warranty para sa kotse, sa electric motor, and battery. Kaya tandaan mo tong info na to. Sana sa episode na to, mas na-appreciate mo ang BYD Seagull. Kung nakadagdag info tong episode na to sa'yo, don't forget to like the video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman, para updated ka sa mga relevant car-related videos. Sana nakatulong. O teka, pag may nakalimutan man ako, comment down below. This is me, Real Ryan, bringing you real talk, real experiences, and real reviews. Don't forget to subscribe, like, and click the notification bell. Thank you for watching. Peace.